isa pong magandang magandang umaga, magandang buhay, magandang gising, mga kasambuhay at mga kaparokya. Laudator Jesus Christus, purihin po natin ang ating Panginoong Heso Kristo. Ako po si Father Domi Guzman, Society of St. Paul. All for the Gospel, Kura Paroko ng Our Lady of Sorrows. F.B. Harrison Pasay. Ito po ang kaisa-isang parokya ng aming pong kongregasyon sa aming provincial, provincial mission sa Pilipinas at Macau. At gayon din ito po ang ikalawang pinakamatandang parokya ng Pasay, dambana ng debosyon sa ika na hapis ng Inang Maria, Mater Dolorosa de la Pieta. Kumusta na po kayo? Ngayon po ay, nako, Sabado na naman. Ah, tapos na naman po ang isang buong linggo ng paggawa. Nangalahati na naman ang buwan ng Agosto. Oh, ngayon po, Sabado ng ikalabing siyam na linggo ng karaniwang panahon, ang gospel natin ay Matthew 19:13 to 15. Kahapon, ating ipinahayag ang ebanghelyo tungkol sa pangaral ng Panginoon sa kasal at diborsyo. Pagkasunod po noon, kasunod ng diskusyon na iyon, kasama ang mga pariseo ngayon naman ay ang kwento ng Panginoon na binabasbasan niya yung mga bata na inilapit sa kanya ng kanilang mga magulang o hindi po ba ang mga bata ang tinatawag natin na masayang bunga ng pagsasama ng babae at lalaki sa kasal yung narinig nating kahapon na pananalita ng Panginoon, the two shall become one flesh, ay totoong-totoong nagkakatotoo, di ba? Kapag nando doon po ang pagsilang ng mga anak sa babae at lalaki sa loob ng pagsasama nila sa kasal. Ngunit magkaganon man po, sa panahon ng Panginoon, ang mga bata, ang mga anak, mga batang maliliit, tulad ng mga babae, ay mga baliwala sa kultura ng mga Hudyo sa kapanahunan ng Panginoon. No? Kaya nga po, merong expression sa gospel, not counting women and children hindi counted ang mga bata no at dito maintindihan natin kung ganon kung bakit yung mga disipulo ng Panginoon ini puera nila ang mga bata lalo lalo na siguro sapagkat namamahinga ang maestro pero bagamat ang mga bata ay hindi po walang bahid dungis ng kasalanan. Children are not really innocent, no? They have their own sins. Para po sa Panginoon, ang mga bata ay imahin ng kung sino ang pumapasok at pwedeng pumasok sa kaharian ng Diyos. Ang mga bata ay imahin ng kung sino ang pwedeng magkaroon ng tunay na relasyon sa Diyos sa kanilang mga puso. Bakit? Ano ba meron ng mga bata na ganun na lamang ang pagtingin ng Panginoon sa kanila? Number one, siyempre ang mga bata po ay mababang loob, humble, wala pong ipinagmamalaki, walang mga titulo, walang claims wala walang wala hmm. pangalawa sila po ay teachable madaling tuluan madaling turuan kung ano ang tama no madaling hubugin yan teachable pangatlo sila po ay taga tanggap tanggap lamang. No? Tagasahod ng kabutihan ng iba. They are at the mercy of the goodness of others. And then, pang-apat, ang mga bata ay wala pong alalahanin tungkol sa ano pa man. No? Wala silang mga anxieties. Ayan, ano? And then, panlima, ang mga bata para sa kanila ngayon ang importante. No? Now, the blessings of the moment. At yun pong ginagawa nila. They make the best of each moment as each moment comes. Palagi ko po yun po yung limang napaagandang katangian ng mga bata kung bakit sila ang ginawang larawan ng sino mang makapapasok sa puso ng Diyos sa kaharian ng Diyos. O, oh, sa inyong pagsasalamin <laughs> ngayong umaga, tignan po ninyo, kayo ba ay bata sa puso? Ayan. Kayo ba ay matatanggap kaya sa puso ng Diyos. Ayan. O sana po tayo po ay uh, nabigyan ng liwanag, inspirasyon ng atin pong pagbasa ng gospel at pagninilay, pagkagising sa umaga. Ngayong umaga, paki-like, paki-share, post, repost sa inyong timeline, sa timeline ng uh, kaibigan, mag-evangelize tayo, i-repost natin sa timeline ng parokya i-repost natin sa timeline ng atin pong mga faith-based communities itong ating pagkagising sa umaga na ito. Ipakilala rin po natin na ang mga kakilala po natin mag-subscribe sa atin pong YouTube channel Domi Guzman at Facebook page Pagkagising sa Umaga. In the meantime, nais ko pong batiin sa araw na ito yun namang mga online parishioners natin na galing po sa mga pilgrimage groups. O, ang grupo po ng mga Journeys of Faith Pilgrims ni Willie Arlina Luigi Onglao. Ayan. At gayon din po binabati natin ng kanilang staff sa opisina. And then, pagbati rin po sa spell group. Oo, yung sapphires, at Sapphire Plus magkakaklase sa La Consolacion Kaluokan. o, oh, o oh, at yung kanilang mga pamilya na syempre Romy Lynn Reyes Lupak ng Agarta Farms Malurecente Nel Gomez Bill Maarse, Len Esquebias at Feli Kiambao Pagbati rin po sa Yellow Group naman Attorney Grace Lara Sama na natin si Sir Jimmy, si Zach at si Tim. Gayon din po, Attorney Jane San Benaventura. Salamat po, no? Doktora Cora Cabral, Attorney Grace Pulido Tan at Nonoy Tan, Bell at William D. Rose Lee at Thailand C. Uh Oo. -oh. At si Chrissy, Joyce, Mary Joyce Brillo, Geraldine Lee, Jimmy Olaso, Mr. and Mrs. Benji Datok, Mr. and Mrs. Mario Alingalan. Ayan. Pagbati rin po sa angkan ni Joe Barameda sa mag-asawang uh, Banyes Rodriguez at kay Pinky Esguera. At sa iba pang pilgrims ng 2017, si Sister Marta ng PDDM, at ang kanyang kapatid na si Silisa Bruan, ayan, mag-asawang Bibo Waga. Gayon din po binabati natin ang 2019 Pilgrims, Tomcat Couple, Father Divine Rabang ng Ilocos Sur, si Nana Marie sa Kandon, o oh, si Raymond at Tammy Mon at Lady Bird Pineda, si Noel Mers at Trish Paraso, Maricel Salapantan, Marisa Mara Aboitis, Bernice, Jean Gloria and Relatives, ang Nibungko Couple aha, at uh, ang magkakapatid na pinangungunahan ng aking seatmate, no? si Gay Vasquez, si Emma at Leo Garcia, Luz Hernan Clemente, Uh, Greg Malu Aguila. Pagbati rin po sa travel group ni na Susan Limhoko at sa kanyang anak na si Tonton, si Manny at Norsky Garcia, Efren Enriquez, Jeg Enriquez at Tess Enriquez, kumusta po kayo? Kasama po si Evelyn Marcelo, Benji Maan Lolim and Family, Mon Rodora Obias, Michael at Bong Uy, Belen Behasa at Cecil Saavedra, Philip Cora Castor, at gayon din po ang traveling group ng Light Community. Ayan, si Odette de Guzman, Susan Kalalo, Dennis at Lori Cadiz, Jonah Ablasa, Debbie at Albert Strella, si Angie Machica. Ayan. ay eh, sama na natin ang buong light community. Si Naadora Adora de Quito, Jin de Guzman, Delphine at May Heneta. At gayon din po ang mga pari na nakasama natin sa pilgrimage. Si Father Joy Tahonera dyan sa Taiwan. Si Father Joabs, Randy at Charlie ng Recoletos Father Dante Vinos ng SBD at sa Diocese ng Cubao, si Father Steve Sabala, Father Bong Topino, Father Dodo Torres, Father Aitoy. Ayan. Ngayon po, talaga natin ang maghapon to spend the day well. Dear sweet Mother Mary, keep your holy hand upon me. Guard my mind, my heart, my senses that I may never commit sin. Sanctify my thoughts, affections, words, and actions that I may please you. And your Jesus, my God, and reach heaven with you, Jesus and Mary, give me your most holy blessings. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Alleluia. ha ha ha